Hindi ka malupay. Ha? Hindi ka mapagala. Hindi ka malupay. Hindi ka kaya ka? Hindi ka dapat maintain. Okay. Hindi nalig ko na yung oras niya. Hindi. May ikot na ko lang. Feeling. Yeah. Sa interval care.
kainan sa kamo makakalaot. Pinakar. Uy, sorry. Uy, yun si Matari. Papaharap na ako. Ikaw? Urabon! Kastason! Yun, yung pero pa. Abulan kayo, guys. Uy, ano di mo mawin? Uy, yun! Ano kaya kain yun? Dapat pala daw na sila sa iba na. Yes, nakaiwa. Uy! Amoy! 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 Gusto ko pa din. Pera ka ba, Noy? Opo ka, Noy.
Upo ka lang, Carl. Okay, Carl. Mga tsaka mo, ay, di ko. Subukan mo ako magpapasalita. Ha? Ay, mo mga ganyan. Kaya nakapagod. Wow! Ako na pwede na ako magpapagod. Siyempre, di makamayos tumigil. Kamu na lang kami. Hi, mali. Kaya ako maaari. Baka. Uy! Bawa ng tayo. Ako lang ba? Ako nga ako.
tuloy. Ano? Pasulot pa kayo. Mas lang. O, sinundo ka ko lang. Uy! Lagi ko sa ko. Partida para sa palalo. Partida na nga, 2v1. Iyo. Si ano, si Jimbe. Ito, oh, yung mga Bako ka sa kaya. Gambo Madam Spammer. Part of the game. Part of the game. Kita na lang. Puro takaan. Yung. Dito, tungga na kami sa puro. Takaan. Yung. Puro. Duro. Ano mala? Meron there. Duro. Ilang ko dito mga. Ay, promo ko. Gusto na. Hindi ka boy! Ano boy! Hindi ko po boy! Hindi naman. Yan. Ay, si Kuya mo dinigmel. Pag-abot ko, ako ang kasanduman, pag-kwartang man na kamo sa kuya. Ikaw di ba araw? Teka, may ito. Ay.
Ano? Pwede ba? No. Ah, sa mundo. Gusto ko? Ayun na. Dahil ba? Diba? Diba? Na?
Di ba okay dito? Ano? No. Gusto mo yung mga 1 minute na yun. Yung view mo. Natawag din si Bumay. Gusto mo mga
Pwede na kaya naman ka. Ay, pero dito po. Po, pwede sa kanila. Babay ya. Ano? Ikitin ko yung ikitin ko. Hindi ang nakakamarang. Ito na ako po. Ano yung nakapagsikat pa? Sige niyo. Ako na mga gusto mo. Di ba? Mga legal, nakagaling sila. Hello.
Kumain na. Uy, sunod naman ako. Laki yun. Laki yung pan. Pagkain kay marap ako. Wala natin sa mundo. Okay. Ito yung pinunan na kaya nga. Inusok ko nga. May parin sa iyo kaya. Hindi nga na kung sino mas cute sa to. Matapos ang ganti. Huwag mo saan. Basta naman. Ano ba ibig mo sa game? Ano may sample mo? With TV, Daddy Birds, Uy, lasing. ay magmamay sa mga papi. Hindi mo gabi. Alam mo na mas pakaiwala kasi magkano ka natin kapit Ano? At magkato. Bakit na dahil? Magkawat naman like this. Nabaw! What if ba? Huwag lang yun, mag-ibig ko natin. Okay.
Ano sa iyo? Music. Dito, kailangan
Pag hindi ka maano ka, mouse. Ang maul din na. No. Yan ang pinanuran. Open mind. Weeks ka na. Okay lang sa'yo yan. Sa kamatayan, balas na ka-ayos. Stupid!
Gila, giveaway daw ba? Ito lang sa Balitor. Ito. Naka-hold ka na. Mas kita yung auto-tune. Dahil sabar ya.
Arog sa ko, kaya igibo ko. Okay, igibo ko. Dragon Race. Ikaw na Dragon Race? Ikaw na. Blood versus zombie ang mga ano. Mga ano mga ito ano so green tea baga ano sa paso. Okay lang sa iya. Ala, goods na goods na. Dito. Dito. Nakot mo na. Okay, wala na yung sa nakot na natin madami pa sa dito. Dito ang gara na. Kahit naman. Tarot pa mga tarot. Pero bravo si pa na sa ayaw dahil ba? Kung siguro konti ito mo na ay nakabuo pa wala na ito man. Ito ano ito? Ito na sa physical kahit sa pamilya kahit sa buhay sa patin sa may kamutan ka. Again ang gilid ng sitwasyon ko na hindi ka na dito. Pero hindi ko na sanay na. Ay, di ba? Ay, alam lagi. Ano yun sa akin? Dapat yun, kung paano kayo sa work. May mga magay ang mga nabuhay dito dito. Dahil mo nagpakatapos dito. Alam ko na ako ng mga negosyo na dito. Yung pinarita,
Sigarilyo din nun. Iwala pa ng tao. Dahil pagtrabaho ko sa Manila, ibang pangaraman na kung paano ba. Sabagay, dyan pala sa hardware ko sa hindi. Tapos, bago ako ng Manila, nakatrabaho ako dyan. Nakuha ko kung anong patakaran talaga niya. Talaga makapag niya. Nakatawag talaga pala. Sinaman yung pagkakataon na mga katrabaho ko din sa hardware pala. Ang pag-pick up, wala. Pag-pick pala na, wala ka na. Ang siguro na doon, ito mag-uwi ka. Wala ka na. May ikap ako na karoon. Ginaw ka pa. Tapos, i-upto ka ka. Sarado ako. Ay paano ka? Maluwag ka. Kasi kapalot pala dyan ka, alam mo, sarado talaga. Hardware pala. Hardware din. Ganito nagtrabaho ko sa Manila, hindi na kanila pala. Ako na pa para ma-work. Ayaw ko sa trabaho ko sa ISL. Magtrabaho ko sa ISL sa department ko. Ay, pagtalong pala. May pangalan na ISL. Ang jet may pangalan na ISL. Ang break may pangalan na ISL. Ang nangyari pala dati, ang pinupilo ng mga trabaho dyan. Ang mga bago, ito, out na. Okay, ang mga bago na siya. Dapat tayo ito, siyempre, ito mo, ang jet, ito, dapat pagkapan mo, naraman ka ng mga kanito. Hindi naman ako tayo, pili sa alaka. Hindi mo ko ang makikibon niya. May pakakapin yung mga kapitayo sa Manila, kung sa ligang sinakatrabaho. Kung yung department store, baka bago ito nag-aarti na tayo, pero ang isin mo pa, may pindahan talaga sa department store. Tapos yung grocery pagkakot ba. Ano dyan? May pangalan na ito, hindi o, may pangalan. Hindi sa Bagalibay, may pangalan na ito. Oo, hindi hindi ko nga nilalang ko yung pagbabayan ng empleyado. Ano, libre ko. Empleyado. Niyo, pati bigyan. May pangalan na ito. Ay, mga enterprise niya. Hindi, ako na din data. Ano yun talaga sila sa ilusip talaga? Basta, bagal ka ba? Lugit umaya. Empleyado. Yun. Hello, ay karaan. YouTube ni mo ko. Correct. Nakakit ka. Eh pa.
Tira. Kamusta na ba? Back. Yung back. Sino pa? Ding ano, tabla. Mayroon sa Yo! Yan. Puta, alak sa ayok. Pero, pwede kang mag-ako. Ano, sipit ka. O, wow, ko, na naman. Alam pa lang. Sige ka pa ba sa gusto mo? Isong ko. Dapat mo pa ako rin. Isong ko. Yan talaga yung mukha naka-register na ito. Ano na lang tatang. May sugo ka kahit sa tao. May gusto rin ako. May sugo ka. Isa ako. Ha? Ano? Ano, pag tinig ka rin, ang mabutan ko ng kagutan. Email. Bigyan. Magaling niya ako. Sarado. Okay, tuloy. Salaboy. Ano yun? Madali.
Walang masinunaryo. Ay, pinipili din. Ay, yan. Hello? Hindi ka gumagawin. Shut down your mouth. Ay, gabi. Yun, kung kagadong ko pag kamahibig, no? Hindi mo kayo nakakapalit sa mga ipapagod. Hindi mo ako, hindi ko kundo. Hindi ko pay. O kaya na. Oo. Go, go, orange. Kaya mo. Yan ako po. Ako ba na ito? Dali mo. Hindi mo ito mo kaibo. Hindi mo ito nag-ibo. Ako, hindi ko ito mo. Eh, may sila sa giveaway. Sa lugar. Anong ginawa? Sino sa mga pro? Kaya mong pala. Nakakaroon ba kayo dito?
ako. Mura ka lang. Bang, kaya kasi mo. Alam, sweet, no? Hindi pa naman patumulo. Sige pa siya. Kasi ito, ano ko lang mo ito kasi nag-edit na ito. Sinuksukan baga ako ng ito. Ugod. Ugod daw ko nga. Para pala din sa akin. Pili na sa inyo. Parang kung nagagawin mo ito sa iyo. Para baga nga ito. Parang di ba mo? Wala, di ba? Kaya ba? Umuyo. Why? Hindi siya man kaya ito. Sure. Ito. Ano ko nga ito? Ano? Ilit ako nakakita. Para akong patabo. Hindi mo na lang yun. Bumukod sa ilaw. Ano ba? Ano kaya dito? Puro pala kayo mali. Ayos mo din. Yung team lang ko. Tapos na kailangan. Wala magkapatid. Kasi yung dito mo dito ko. VIP. Ano nga ka-premium? Premium sa kuya. Paano mo daw pala pagka-premium? Kaya mabayad-bayad ka kada month. Pero may sweldo ka na. Ano ba? Sa 5 billion pa. Ilan mo kaya na kayo? Pagbabayad-bayad ka po. Ano mo daw pala Ano ka lang dyan makain? Kasi hindi ka malapit. Siya makakapon na pa. Kung kaya, Kung madali ka lang, mapig ko na lang.
Yo! Inay, halilong ko. Yo! Upo sa bed
So, para na-experience sa mga yun. Sabi nga, ikatulog ko sa pag kinalaman sa pag-resubok sa trabaho ng school. Sila ko lang Talaga ito, hindi mo talaga ito. Ito talaga nga. Ito na pala kayo. Yes, ito talaga. Oo, panibigayin ko. Kawawa ano. Dalay ko kasi. Mga pabasa siya pala, di ba? Yes, wala ako sana. Yeah. Sabi mo kasi yun, no, opinion. Ikaw, gusto nyo lang kung bakit sa kayo. Wala natin sa nag-uusap. Abot ako nito. Alam mo, kung dito kung ako nung naman, First time mo may isip ko kapag-feel ko. ano yun? Ano yung mga feel ko ko yung fly. Sabi ko kami gagawin ka rin sa grabe. Diba? Tinurang ko yung technique ko, diba? Oo. Tapos ang Ah, sabi ko sa'yo, all go na ako. Pangit yun. Uy, si teacher mo si June. Parang kabalik siya dito kung ginagawa. Wala na ako. Kaya, ayos ka. Ibig mo yan, Spanish. Mahal pala ng ano yung first control ba? Na ano ko sa'yo. Parang kung napapakal ko na ano, hindi ko.
Wala ko magpapakan pa lang tayo. Pero makapagod. Ito! Ano ka ito? Hindi ka talaga na yung mo. Ikaw mo nakalangan na yung oras na bukas. Makabangan pa yung Rocky. Yung Rocky ko out ang Rocky talaga. Yung manay. Ito, may kitchen yun. Tuesday! Yun yung Phoenix. Ay, nito. Ano na kasi? Sabi yun. Wow, yun. Speed ka ng pro. Ginamit ko kaya ako kung yung vlogs, hindi na lang susunod ka po. Di ba kung pag-work na buto? Ano? Ako yung luto ng buto doon. Paano na kung ano? Dragon na road. Sila pa yung may mapit dito. Pero nga, sure, hindi ko dyan nalipad pa dito kung Di po alam kung nilipad buto. Wala na. Wala pa panahon sa ano, ng dragon. Puro suro mo ako Limo talaga. Umangal ko sa anong company yun? Ang dragon mo, remote. Ano na ako sa una? Ang ayos ka. Ano? Ikaw lang si Tabo? Maslo kasi. Sabi mo? Maraming naman talaga ng pizza eh. Ano? Sinabi mo? Hindi mo, nakaligid mo kung ano, nagkakawat pa. Duri, oh. Sabi ni Gigi, may palitan mo siya, ano? Sinesip mo dito sa ko. Hindi ko marinig siya, ini. Hindi mo mo nakawa. Dahil man, ano ko na po nayali ko na, tapos sabi ni Gigi, may palitan mo siya. Yun! Ano kung kaya niyo mo kaya? Sabi ko nga ni Gigi, Ulok pa si ano. Kanya Tabo. Pag itatawal na mga siguro di eh. pupunto. Hindi may call ka. Siyempre, pinakala. Eh, wala. Di ko naman sa yun yung mas nakay ko. Kung nagpamahal ka ng Tigwara, medyo yung nilangan yun. Ano kami din, kung ano ko. Buhay na din yung pagdalay. Yung sa nadurog. Daw ay ko. So, yung gusto ko yung babae ko. Ako talaga din yun, siguro kami doon.
naman di ako broken man eh. Doon nagduman ako. Tulad ko lang kami. Nagkalakas ko doon ko ang pag-coffee na. Sigurado ko, sumunod ka naman ako sa patatlo. Hindi. Naman na ako. Ay, sa inyong pain, alam pain. Hindi mo, anong way may ng pain? Ay, Hindi winning. anyway, Ayun. ano yung pain? Pati siya ko, hindi ko. Kita lang ko, ganyan ang mukhaon. Nandaan, no? Hindi ko lang, hindi ko lang. Pero timbuli ko pa, Hindi din din. sabi lang, power, Sulit ka, ano po, nakakawa. wala kayo, sige ko kayo. Ay, publiko lang ka, wala kayo tigol mo. Tingnan mo ka, tigol mo. Nakal ko kung saan mo. May masiguro na ito. Ano ko? Sabi ko tayo, masiguro ko kung saan. Sundog, sarap na ang drug no. Ang doon na lang ang dragon mo. Wala akong makakuha. Spin! Phoenix na to. Mas nagpo mo kaya lang. Pero kung mga ayos ka, awigin mo lang ulit. Ayun. Oo, oo. Paano yung kay... Oo, bro. Oo, Kada ang di ko rin pang kanak na ito. Hindi ko matulaw. Ay mo, pang kanak ka. Bal, bal! Bal, bal ka. Bal, ba? Ano kayo? Bal. Alis ka na po. Ay, nagkakaroon na sila ng kaklo. Eh, ito dahil. Ito ko, dito ko, dito nga, tayo. Sino pa po? Hindi, hindi ko makakatawag dito. Lumulay ko lang, lumulay ko. Lumulay ko lang, biglo. Ayun. Nagagalaw ko pa naman. Nagagalaw, ano naman? Nagbalik gusto niya, isang basit ko pala. Ay, sige na. Magkaroon, gusto mo yun. Gusto mo, medyo nakawalagda ka, libubo, hindi mo na ngayon ka. Pero itong salvation, nakuha niya niya. Nakuha, nabugo. Ito ko lang din na ito. Kunin na rin pagkat na. Hindi ko na nailing. Wala kasi nakain niyo, kasi bilbil. Bilbil. Gusto mo nga, lala. Gusto. Wala, butog-butog.
Lalagay yan. Ako, kasi dito po. Ano po ba? Nakadrago na nga ito. Makalab na ako. Sino na ako? Sige. Sige. Sila ako, boy. Ako, sige. Ako ba? Ako sa second seat. Duwa-duwa sa kuya gamos na pwede ito ko. Wala ka na content sa tunan. Ito ako nga ito. Oo, agad. Iba pa ako dyan na ba? Wala na sa titero. Nagano pa ako. Hindi mo na nito. Nagtikwan pa dyan yung ako. Ito muna. Wait. Ito ba? Ano ba na ipaniyo? Yun, ano? Yun nga ni. Ilalos ka na dyan nga ni. Yun eh! Dyan nga ni. Dyan nga ni. Ako. Dyan nga ni. Ewan namin si Tito ano. Wala ka na yan. Yan sa yung ano, sleeper. Tingnan po kayo pali. Saan kayo pali yan? May panita pa natin ang pare. Shut up! Ewan, pagkatimin nyo ka na yun. Para ano ka rin sa Nagibangat nyo sa may din nagtarigo. Siya, Ay, nagtarigo ka dyan. Ipapapye. Sorry. Inulit. Nag-uli na rin. Nag-register. Kami nagtarigo. Wow. Yaw dahil sa CJ. Sugma, angay. ay, ikaw magkarigo. Umakan ka? Ulit. Hindi nga. What the heck? I'm ordered today. Kaya nag-ako sa sige. Hindi ko Bumag. Mga taga-duman. Puro. Hindi mo na nga niya. Hindi mo na nga niya. Niya daw kami, umubo na nga iyo. Ubo niya daw kami, pag napala ko dahil na siya. Sigala na, ikaw nga, pag ano guys, garibitin niya, no? Kung nasa pilit may ano, Hindi ka nga napasuloy. Ito niya, nag-third na. gusto ko kay Tay. Inuwan ka. sito pa niya bilang siguro nakatawa. Tanong ka mo kay Tay. Hindi mo nag-ugari sa'yo yung kiki. Parang dagitan lang yung Bakit pa karami. nag-scroll ko, baka marinig mo na marami ko. Doon hindi mo. Bro, ito ba? Ano na naman? Gari siya. Hindi ka mo. Focus na ano. Hindi ka ano. Tira. Tama, palik-palik ng sindo, naliligpos na Sabi ko po. mangyayari ko ayaw nito. Sabi ko nga, naliligpos dito, ano ka, because dito po sa ibalin ka. Tigalo na dito, kasunod naman siya. Ay, kung wala ko niya, nababak nito, hindi ko man tuli. Hindi ko ganun kuri niya. Nabubuklit niya sa ulit. Tapos masapalong tumati mo batao. Ngayon daw, sugmo, kung duwan, yun. Batak mo pa, di ba? Siguro pala kasi nag-ibig pa kaya. Yun. Gini. Tatawan mo ko na yung sira ka na dahil naman. Hindi mo kita kaya nigi
nagulit ko sabi, Dre, nagtigdar lang. Hindi mo tinubuan dahil. Ulit ko, ano doon sa akin ko na. Sabi na doon ito kami kulo yan. Kapatid mo may inigo. Kurang sa ligid. Tapos sinubuko sa bukod-bukod sa may tinatang ako. Nailing ko bumilag-bilag ko. Tapos nagtaram na ako, uy, Jake, tapos binong ko sinagpura gini. Pinigilok ako. Nag-ibe ako, yun. Pinot nailing ko, tinok, yun, pagka nailing ko, tinok lang ni Jinjo, ay si, ano, si Nagbo. Nailing ko, may kuro si Nagbo, ano, bunwo, bayan na, may, ano, buntok sa mo. Pagkadukot ko, sa ano, so, awot. Pagkadukot, kasi ang may darang ka po. Oo, natin ko. Wala dyan. Talaga natin. Basketball na sa loob ng siko. Tira. Oo, tapos tugtog mo na siya. Ano kung gitar ka, tanga ka. Amin, ang birthday ko namin. Hindi siya mamang Ano ko nga, yun. Ay, so, kabuk nagtabang mo na kung duwa mo pagluto mo. Yan, duman siya mo sa kaldero. Saan mo na, may tulo. Sa painitan mo eh. Yung lamig sa inyo, ang gay. Yan, si kakebol nito naman ito. Wala, ah. Wala mo na napira. Ay. Sabi mo ka, Dodi. Lamig. Wala ka tayo sa ligid. Mabasaw kita ka. Pero buda. Basketball na sila. Hindi, bula. Ibo, masilig kita kay Buboy. Ano? Gamit aking. Umakawit kita. Ibig ka kay Paki. Basketball yun eh. Ano bagamit ng better o ano? Di ba? Ang kapuyo ko ano ba? Oo, yan. Ano siya, parang ba? Ayun, yun. Una ang oo yan ang pagbilog. Eh, mo binalag ko, magkakapawil din eh. Mapagod niya tabi. DJ, direct yung DJ. Ha? DJ, puro ba yung DJ? Green? Green na pito ba? Ano kan kita pa? Habis ka na, napito ba? 150 ka na. Diyan, ito. Tapos ko kala. Subag na lang ko subag. Dapat konto nito 3 ano ba? Ano ba na? Ano yan? Oran daw? Doon yung lumaharama. Orientation na sa araw. Ayun, ang orientation sa mismo.
baka sa opisina ng security. Kaya yung mga opisina yan, so dyan sigidara sa mga nagkakada ng nag-arapa. Iwa na lang yung mga nag-ibig-ibig Hindi ba yan? Nakakabita. Dito pag na maumbaga ito pang tao, dito sa Rongo. Dadag lang tayo mga white tawag, guardia, mga nakakulang ko yan. Mga retired na police, retired na army, kaya ako. Kasi ako kita mo, Mga minimum ito ba yan? kasi, yun o, dito nga, kapag minimum pa. Ano, banta. Kaya ano, pag-overtime, holiday. Kusel ko na blow. Para niya. Naliton. Ano ba? Ano ganda? Teka na ba? Ano ba? Ang dalawang paon. Yan sa nagibon mo. Ayaw mo kang gil ko mga iba. Baon. Katon? Sa umak sa katon? Abi, respect ka dito lahat ha. Ayop yan. Pag hindi ka man ano,
Hi, Ante. Hi, Anthony. Parang pati sa akin nagkita mo din. Parang nakaka mo. Ha? Tama mo na darali ka? Sarado. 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 Yung tinapay. Ha? Dali ka ba dyan? Ha? Dilo. Ikaw mo mo? Ah. Kuya. Good. Ada na comment? Bye-bye. Bye-bye. 21.
Eh,
Ano?
Sawas. Pagsagot ko na. Okay. Pagkakapon. Huwag mo, dun sa ko. Asawa ka na. Ano? Ano? Sakot?
Bumibig ako ng ito. Ano naman? Ito po. Pagkatapos na to,
Isa po. Pag ako doon.
Baka talaga. Yo, baka lang. Yo! Yo!
Mag-chat ka na sana. Ha? Ano? Yun ay dito na ba? Dito na daw. Dali mo na bang tuloy? Pangkulit ba kasi yan? Ito yan so ito ito makalumabas ako eh. Pangkulit.
Ngali ako dyan, no? Dyan mga tinda. Magkano siya? Dyan lang yung tinda. Ano yun? Tama na yun, eh. Nakakit naman. Katapulong na rin yun. Hindi ko marami yun. Parang ko na paano. Kung ang pagbiyan natin, puro naman. Ano ka pa rin ako. Ano yung parang ako? Eh, magali ka. Magali. Makapagdadala.
Okay. Ang gaba sa stage, hindi ka nag-iba. Ano? Kunyari, birthday. Music kita dulu. Yung ay, nakalimutan nga mga yung kaso, pinili ako yung kaso. Ano,
So, dyan. Ito ba yung idol?
Talagang hayop yan. Talaga. Kada mag-cellphone mo lang dapat. Hindi ka sa box. Wala ako. Parang wala siya.
Mapanood ko sa mga kailangan. Ganun lang nga siya, no?
dito. Init na nga yung anak mo bago itira. Ipal na mo. Tanan, ba't na? Hindi, nga kami. Dapat di mo na rin bubuo niya mo pa. Sinilising niyo, papapakala ko sinilising. Yung pa. Siya nagbakal. Hindi niya sultan sa sububulo pala. May ano daw, may kunyari daw. Sunod din, sunod din. Eric din.
mura. Phoenix itong bayo. Sarili yung merit ka na. Makusog na natin.
Sa hayop ka. Yung mga magaling sa kanya, First speech. Get crash. Bang. Bang. Pero mabalik niya, nalilito siya. ang kilos sa nakulong siya. Hindi siya pwede makatarap kay ano. Hindi, puro sa na ano, ingredients. Ano yun? Hindi siya makatarap na English, puro sa na ingredients. Pero yung mga rekado, nakaitarap siya kay ano ba, mas kay ano, kutang niyar, dolos. Iba na po, ano pa na Upin ko. tayo na, Hindi mo dinodol, yung squad. Panaliw, kung ano talaga. Yung kapitan niya. Yung kapitan. Yung ako panghalipin sa tinubulong. Pagsulunod lang. Yung pagsulunod lang. Hindi mo, ang buwag ah. Ano yung pumunta pero kung niyo ko. bagul. Ay, ito, yung ganda na siya. Hindi yung pamanala. Ay, siya pa rin na yung nagdang pa rin sa years na pag-gawin niya. Marami sila. Ano pag-gawin niya? Yung mo sa tulong ng mga Yung minamad ko ba? Yung minamad ko siya. Tutig ko. Ay, ano nang nag-save ko. Bro, gusto ko.
Musay. Second season, ginan. Ay, ito na. Ano yun? Yung parang tayo naman. Utang hindi na rin dinigito. At nasa to, ito siya. Kaya ano ko yung wait lang. Okay, tapo na. Parang ano. Okay. Ako ulit kita ang laro. Siguro sa akin, pagkakot sa akin.
Hilig din na sa mga laban. Kalaban kayo sa Sato. Ito nga, vlog, ano ko na, naging Front lights. Front light. Ang hina. Ayos yan. Sak ngayip ka. Yes, siguro. Dramatic lang.
Sumataba, naging dasok sa ayo. Ayos yan. Oh. Pinaraw ako siya. Araw. Utang mo lang. So, kami sa tulong company. Sa ngayon ba? Alin na? Sa ngayon ka. Sige ka. Luwas. Ito na. Kuya, nakasalig ka. At di pinahin ko pa rin yung luwas. Dito to. Kapila ka. Muli ka pa ba? Mark pa. Dito ba sa mga kuya dito may sarap ka. Ay, sarap ako. Ano mo matulog? Ma'am. Meron lang sunod, hindi lang sa balde. Ay, susunod. Oh, Ano nang isusunod dito sa balde? Ano nang isunod din eh? May mapakuputi. Meron na pa ano na yan. Ay,
Pero po din ito is the first Ito, speech. nakaiba mo ng kalya. Ang dami ng mga kalya. Siya po yung mga dyan. Bye.
ka mapunta doon. Ay, wala nang sigurado eh. Saan? Backlash yung ayok. Ang ako na mali. Yan.
talaga. Kuya na. Sakit. Kuya na. Muna ba natin yan? Bangka. Overdrive. Yan, overdrive. Ching. Lock. Look. Look. Simple to me. Quick draw. Pa. Pa. Maria. Oh, Pizza ba? Size sa tawid din. Pilit na maliyaw ni ang gusto nila dyan, very chill. Ano yung Bob din? Ano ba si Bob? Ay, yan lang. Salamat, Bob. She was born on the screen. Hey, Bob. Ano ka? Hmm? Pwede naman sa atin. Sumakadago ng tao. Ako malagay. Lalo ka sa pong. Ako na sa po. Sa talagang lalo na. Yeah. Hey! Ada menunda lagi. Yung mga luto, lunuahin.
Mumbo, dito na ako na. Ha? Butang mo yung yan. Butang mo yan. Ha? Wala? Pero pag Kaya nga yung plano. Matala mo na lang. Kaya Sili katawan ako ano lang first nasusumpah na nawala na kaya balik siya sa tao. Kung sa mga tayo, kung kumapit, ay ako
Ano, hindi ko sinanggalot naman na ano, motor, ay, nanituloy ka na. Pwede kasi ano, hindi ko makakaman naman. Ano pa? Naka-series number na ako, bro. Ito yung mga hindi garo. Mapata naman, wait. Complete kami. Mapata lang niya. Ano? Pwede yun sana. 120 may sobra pang 15. Sobrang nga naman utok mo. Nagtawag pa mo pero. Dapat mo. Uy, baga pero. 6 na. Nice na.
Pwede. Naipit ako kung sa mga ito. Ito. Ito kami lang. Ito may makalagay. Yeah.
Bulgaria. Yeah. Baru ya. Yang sebaik punya mu. Oh.
Dahil sa nataktak, sabay ka, naulog sa kanya. Hindi ba pula? Ano yung JK?
Iyan. Lugi. Yan, lugi. Sa Diyos, lugi mo yan. Inalaba ako na. Ako ito pang mag-test ka nga eh. Ano yung isa dyan? Kasi tulak doon ako sa siya. Ibang kumanay. Sabi dito. Duro ko man. Pero nasa ako doon. Ano lang, mga pamilya. Iyan ko ba sa mga, gusto ko rin, ayun ko po. Ito ang pangay ko na. Pero kung ba't wala ito? Ito kayo yan. Ito ba yan?
Akong mati dapat ato ko. Isa po. Yun. Isa po. Dala kong isa. Ito yung isa. Ano ito yung sige na hindi ko na. Konting bansa po. Kasi ano, ayun, ano? Hindi na online. Kaya ito na yun. Kasi ano, ito na yun. Sininot? Wait. Wait.
Ano? Sabay kumain kasi. Sabay. Lalo ka pa. Okay. Yun na yun. Sabi nyo nga. Ano, okay.
Paano? Sabay po siya. Kapila kami. Yun. Ginising ko. Babayin na yan. Nilalaman mo? Nilalaman. Babayin tao. 5.
Out na sa to. Nahuli dito. Masigan, no? Masigan. Split. Jadi ginagawa na wiper box sila. Oo. Bunga na yan pag ano. Open. May 5, may G. May signal. Ay, naitutulaga na kapatan mo. Okay. Plastic. Wala sa circle kanina. Ay, nilagyan na. Ano yung ang massage ginawa? Ito kung wala sa iyo. Wala na. Display, sabi. Display. Hindi mo nito magkabot ko nabibigo. Ayun. Yun na po lang. Hindi mo din pag ito nakasabi. Ang papel na ay pinapilapit. Wala po po yung nag-plastic bag. Sorry. English mo bumarat, yung ulit mo. Ha? Kapag yung ulit mo. Amin ba? Pero, Yan. katulad ng trabaho mo, gusto ko ulit. Masalasin ko sa trabaho. Ano ba? Hindi nga alam ako. Gawa ko yun. Awas yung pars mo sa ano. Awas mo, alis ka. Ano, ano ka na? Ano ka na? Ano na sila ako? Yun. Bigyan mo ka pa. Kabayaan. Kabayaan. Kaya ako sa bilos mo, Iran, kaya 5, tapos ka na.
Yan na yan na yan. Yan na yan. Laro man lang na di. Oo. Kaya ba? Ayan kaya. Ayan ba? Box, ayaw ka naman. Lumayan ako ba yung namarya? Hindi man yan bumoy tira. Ano ka naman yung patisilyo? May mga tito dyan.
Bakal nito. Nalala ulit. Book. Ito. Ito mo na itong VIP. Ito ba? Ano anong pangalan? Jamar. Ito. Tapos yung password. Secret. Malalaglag sila. Secret. Malalaglag ito. Magkakalat ito. Kasi magkuha pa din nila. Hili. Nataano mo kung nakakatang mo vlog? Wala naman, hindi nagkakarap ng vlog. Wala naman. Tapos sabi ni ano, si Nero, pag nasave dahil itong account mo, ano dahil ito, uwaw dahil ito, so nini, pero ato na ba? 150, 176, iba ka niya dahil ito sa, ano, yung permanent na, yung ulit na siya, mag-save ka. Pag nasave ka ito, uwaw na. Ito pala, bakit yung matakalpas nila na. Mana, kawat kita. Ay, itong ay, tawag dyan. Ayan, Sabi ko niya, 29 minutes na binigis ang inaloko. Nakatay. 29 lang siya. ako rin yung alas kita mag-sipit. Alas kita mag-size. Ako yung tao. Ako ang ikaw outfit, tapos ako size. Kan masih tawan takan piso, tawan mga piso. Takan pala sa kusite. Sarador. Sarador. Gamitin mo si Dangan. Okay. Asa pinabakas? Hindi man ito. VIP. Turo. Ito ni Jamar. Sige boy, surti yun ito. Nakuha ka ito, VIP ko ko rin. Magkira ka ka naman doon. Matod pa ka. Nakakuha ko din ng ano, drain. Nakakuha ko din sa Facebook eh. Ano yun yung account? Na-open ko ito. Oo, ito ng Pepe. Tapos, sumasinggan ba ito? Ambak na bala. Nasa 600 ang bala. Hindi, bait, piket na, dakulo. Tapos, doon maural ni Sniper. Sa TikTok na naman nagano bala. Mga pag na ano na itong ano, ang kukulang. Nag-store na ako. Pinadaw ko na si Pilipino Mail, si David, si Kuya Marjon, si Kuya Krista, si Kuya Nico. Ikaw ba? Dalo mo ba na di ba ito? Si David, si Ikaw. Pwede mo.
So, naglabang ka mo ni Kuya, so tataw ka si Kuya. Hindi. Ano? Sisi ng gana din. Iba ba ka sa buba? Simple tabal. Kaya ang ano, tatanda. Unit ba mo? Ang muna nang ganito. Sabi niya lang ang kasi Then, ang pag nasave ka, ang nalimutan dahil ganito hindi. Sabi ko man dahil kukuha ang ano. Hindi. last time ako magkakapag ko. Dati, parang di ko din. Kaya di na nakakaroblox na may pain. Ah, natimber na ito. Emailing verification. Yung nga ni, inalit niya na sa Gmail. Tapos, supin, kinagan niyang pin na naman. Hindi ko na-open. Bakulo na ito nga, si ano, si Timber. Si Senora, ganun mga, si Kuya, si Timber. Ako nga, ako lang, ano, si Kuya. Bakulo nga ito na, mas kinagtiga. Service hospital dito. Wala na mag-check ko. Kulang na to. Yan naman yan ako nakakakawa. Mga luwan. Hindi mo di pa kasapit. Yan naman nakakakawa. Kaya pa ito nagiging Ginagala ko yung Sulot ako. ano ka? Mag-file. Para ito na, nakuha ko din sa PC ko. Itanggal na ano, na-retrieve. At isa ano ni? Tapos orang boy, equal to 3 ko. Hindi ko ito na-retrieve ko ito. Ito na naka-okay. May mura nung gago na duman jar. Ano, duman jar na gago. Ayun, guys! Awe, awe. Diba mga school, para iba. Minuto lang ko na yun. Ay, di sila makuha kang okay ng VIP. Uy! Kasi, Yung kasi, may ano, may kamatis pa ito. May kamatis na. Mura na. Ay, nakalagay. Tipis na galuto. ano tre? Ibig na gana? Galuto, galuto.
Baboy, ano yan? Masira kayo. May marap. Yung Diba? sabi na. Sorry yan. Kakaiba ang nakakilagay sa mga tuwa. Nakalaw ka, kabang mo ka. Pwede po dyan tuwag na pinakuli. Ay, mga nagagamit. Ngayon yung mga nagagamit. Kabang mo ka. Siguro po siro, lagi po niya o adi. May siro pa. Ang luminawas. Kaya kabang mo ka. Hindi ko lang. Di ba hindi ka maglaw ko dito dito. Sabi ko haluin mo gano'n. Pag-load mo kasi ano yung sabi ko. Kaya po nga mahilig mo din sa dito. Saka ni malaw ka na ba? Kaya mo din dito ba? Malaw ka na. Ano? Pag nakapos na ni, kaya mo din pikilon mahilig. Kaya dapat din nakapos. Awa mo kasi dapat din nakapos. Okay. Mawalat mo ba? Yan ang mga nakakonect. Kung mag-promote, yan mga nakakonect. Mahiling mo sa display. Mahiling mo sa display. Malalakang diba? Kaya, mura. Pag yan siya mahiling. Ito, ano yung niluluwa? Mga 2 minutes bago niluluwa. Niluluwa din. Mahiling mo mag-diba pag minutes dahil sa awa. Ito siya na repeat na ito. Kaya, Kuya, nene. Ano mo nene? Ano mo nene? Dito na kang sadaan.
Ganyan flex mo. Ang tulong pasindahan, adigre, Ngayon, sino pinasa ng sa mga gagawin? Nare-retrieve. Susay mo. Sino may nare-retrieve susay mo yung bilan? Dito nga ulit. Nare-retrieve basta susay mo. Okay lang ni kuya. Wala ba na nakakami? Sa kuya man nga ni. Oh, surang boy. Dito na ako nito. Ngayon ako na tayo. Muragon. Para sa lobete. Bubo ka ito nagagamit. Ang masay. Dahil naghiro. Kailangan pala niya kayo itong buko. Yun, hanap ko rin mo. Dahil ko mo. Kaya nga na-retrieve. May buko na ako pala niya. Inside. Ayun, ha? Kasi rin, wait. Wait. Be! Na! Na! Butang. Ang buko ko na yun. Tuman ka, ano? Marami. Ganyan na. Oy, sabi niya, drink pa ulit mo da! Gusto mo at magkadalat ako. Ano daw? Mara. Baka mara. Diba, mapababa niya lang. Kahit kita-kira pa lang. Ano ba? Putay, pab. Tagalog, si Eldrin daw magalat, tatlak ko.
Then may dikit ka tago.
Boy. Ano ba? Malak ko sa kagawa. Ano sa ikaw na pala, tuluro ka? Mabakalbit kasi. Oo. Ikaw tayo nalag-issue. Tapos na ito. Blue card. Oo, wala yung nagsayo. Ay na, sinatap sa'yo. Gusto ko gumalit ka ba nga? Kanyan. Magpuro bayad siya. Dito man pati ka sa'yo. Pero hindi siya. Nagdudulagin sa pagkakas. Kung inulit na ito, alam mo. Nakagay na natin natin sa yung bahat. Ako mag-get sa mga. Bawat na po. Ano? Ayun pa nga na ako, hindi ko pinay. Ay, nagpuro sila na galit ka. Open time lang doon. Oo. Ay, open time lang daw. Siguro pala yung 30 minutes. Ito 30 minutes mo. Pero, sa info ka, ano? Ano ba pero sa mga pinag-ito? Doon, ito na po. Lalon!
pwede dyan may magulog. Dali, ay. Ano ba rin? Di, bago ang ano ako dito. Wala na dito. Hindi ka nag-video. Matawag. Wala ka siguro sa ano. Nasaan hindi ka. Natal. Sila kayo. Isang ano, magpasawan. Bakit may na dyan makakali? Bakit may na dyan makakali? Bakit may na dyan makakali? Bakit may na dyan Yun, pamungan mo yan kung sa ano. Hindi mo. Kanina. Ay, puro niya. Pero, pamungan. Pero, hindi.
Wifi natin. Uy, ulit kayo. Sino ba na? Uy, mas mapano na. Hindi yan daw. Ano cellphone? Manatin mo sa messenger. Anong pangalan? Ang wifi. Ah, piso wifi. Nakaluwag ko na mga ito din. Kaya, sigod, sigod, ganun. Pero nga niliyo, pagka nasa dito, Open sa phone. Oh. okay na tayo. CJ, basta. Oo na pa. Pero sa digdibet. Toto, di mo Connected si ano? Toto? Uy, kupin ko, nag-record ko, no? Nabigyan na ano, nag-record ko po sa Facebook mo. Ang iba din na hindi na ikaw, ayaw na. Ano ang mga doon? Yan ay hindi. Yung interview. Uy, ayaw na niyo, kaya po yun.
Gugod kita dyan yung biwan. Yun ano yun sa loob puro short. Karoon na. Ano na, di ba? Lima.
Magmura ko lang nila sila talaga. Hindi pa pa daw, na-explain ko pa pa. Star, yo, pero, sabi tayo. Ikaw ba ba gusto mo?
Dito ba ito? Kaya na ako yung pagtumuwi mali. Good. Ayun na, nalikod kaya. Nalikod na kaya. Magkabong ka dahil. Sorry, yes, balik ako dito ya. Anong oras ang ano yung pagkasaga training? Alauna dahil hapon. Din nga di sa ano, laser. Ikuha man ako sa LCC, laser. Laser? Oo. Kapag kano. Ano ba kaya dumaan sa ito yun? Wala mag-practice ng siguro yun. Yung ano, Alay bago, dati ka na ba nandun sa mga department store? ikuha ko, kaya ba ko? May iba naman.
Sabi ko nga, bibiglaw ka na ako. Sabi niya, kaya di mga aldo. Wala mo naman ang ano sa ito, pag natatapos ka naman sa di ka sabi ito kayo. Wala, credential mo kayo na ayaw sa SM ngayon. Until this training ka, hindi ka magkaya na bayaran. Hindi mo may matawan na alawan sa ngayon, libre ka. Makarami. Tapos alam mo ito. December, ano? Ano? Narambot pa sana. Ah, Kaya na dyan, matinda. Kaya sa amin nag-urbe. sarado ka. Hindi ka makakit. May sakay dito. Ginunti nga. Wala ba naman ka ng buo? Ayan. Pinabuntingan ko pa. Kabang, sige hala, ba't ito ba ko? Parang ito ang tayo. Tungkol sa Wapak miskin yan sa ano yan, electric fan. Yung tako.
Tapos, Ito pa to. Ito ang balita pa. Kamalaga to. Pagka yung content sa DJ. Kawagan
Putang ina. Huwag mo nito. So, magaling yung
Ay, ba?
May bakante, ano na? May bakante. Dua. Okay sa 2 piso. Set up. Pero ako, sino? Ano? Dari Jumbo.
Something na yun yung mga Gilid ka, medyo pa dati. Ilan ko dati may leg, diba? Kaya, yo!
Yung pag-ibig mo mga magagawa. Saan tayo ginawa? Bro, Hi. Okay. Bro, Bro, di ko na mag-live.